What's up mga kabangs? Welcome back sa aking channel. Hello, kumusta? Kung first time mo sa aking channel, click mo na subscribe button at the notification para ma-notify ka every time nag-upload ako bagong video. In today's video, tayo ay inimbitahan na pumunta sa Tagum City para tayo ay maka-payout na. Joke lang. May nag-invite sa akin guys na pumunta sa Tagum. So samahan nyo ako doon para may kasama naman ako. Baka meron mga vloggers din doon na mamimit natin. So see you there. So ang meeting place namin guys is McDonald's Damosa. Ayan, kasama ko na si Ma'am pa. Jake na. Siya nag-drive? Siya yata. Si Jake na lang sa front. Si Chico. Wala na. Ayan, pasok na tayo guys. Kasi ang one na mga friends ni kami na vloggers, ay vloggers sa taga-Tagum, mga good. Ato sila. Ako sila. Oh, sige, sige. Hello! Sa inyo, maugtas, magsatanin niyo. Ma-short ka naman. Sa adlaw, na Ito siya. Welcome to Tagum, Los Angeles, California. Welcome to California. na ako dito pag-abot na ako na. Na-drive pa magupo. Tanaw na ko ang number niya, ihatag na ako. Mura na siya. Wow! Tago. Cute na Ganina pa man itong picture na tago. Gimmick ka rin dito. Vlog din the first time reaction. Tago. Wadyo din na itangay. Pero sa kanya, Suki Desu. Naadi na sa ano. Ay, Dillionaire sila. Wapa pa kayong Dillionaire. Barato ng Dillionaire. Ay, dili. Ano? Kung Un. ulit sila, mag-hotel na lang sila. Barato namang hotel lang sa Davao. Sa ano? Sa Babongga. ano? Pero Palm City at Foodpark. Barato na ka na sa Ano siya? Obrero. Palm City. Timing nga kayo, no? Alay ko! Dito na kami! Yay! For how many hours of travel? Hours mag-shoot ko. How many hours good ba, no? Wala lang gusto kami, no? To good? Mo dire? No. Yeah. First time! No. First time! And we are so very glad to see you. Yeah. Ay, baka kayo Bldg dyan. Gusto lang nila ko sa Wow! Ganda na kanilang mga upuan, ah. Ganda, ah. Nice chair. Powerful masyado. 25. Kakain na kami. Siya natin na may yung pagkain natin. CR muna. Ayan, so first time
namin dito guys. Kakain. Lilibot-libot muna kami bago kami kumain. Lakas ng banda. Ah! Wow. Wow, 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 wow. Chicken. Shrimp. Tuna. Ranong tuna. Crabs. Wow, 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 wow. Fish fillet. Blue crabs. Stuffed pusit. Beef stew, rice, bami, and kanilang. Yan siya guys. Ayan, so kakain na titiyo. Titiyo. Together with Jake. Mga on. Nabibit ang pansit. Oh, wow, wow, wow. Diba? Smile. Corn. Corn makeup. Chicken. Kaya ba dito pa? Hinani ka banha? Hindi no? Pero bawal. Awal no? Ang ako po, ang concept ng niya ba? Ang chairs, Layo na ni mo music ma'am. Kanang chill lang. chill, pwede. City. Sige. Ang pinaka-busy din ma'am. Weekends. Friday starts from Tunay na ito. Nanay CRABS. 599 sila mo. Sila yung 99 problem. Bakit na lang natin sa Tagum to para mag-ano.
Focus ba dito? Ito na yung after guys. Parang dinaanan ng bagyo na naman. Daming crabs oh. Oh, yun. Ayun niya lahat. Oh my God! Mura nilang Foodpark dito. Music nila. Upuan. Uupo tayo dun sa mga itlog na may kulay guys. So, ini-prepare pa yung upuan natin bago tayo bumalik sa Davao. Pag-vlog. Gusto niyo ba kumanta siya? Mamaya po. Singer po siya kasama namin. Absent lang siya. Yan, so uwi na kami guys sa Davao. Bye-bye, Palm City. See you next time. Bye, bar. Bye, blue people. Yan, so pauwi na kami. Paulit-ulit ako. Sana Owel. Ayan ang clear ko. Diba?